morning everyone, this is Angelie and welcome back to my channel. This is my third day here in El Nido and I'm still here at SEDA LIO. So it's time for breakfast for our third day here. Good morning everyone! It's our third day. Good morning BJ, anyone? Later, it's too early. Kasama natin si, magpakilala ka ate. Mrs. Moralde. Mrs. Moralde ng Barangay Villa Libertad. Barangay Villa Libertad. Papunta kami ng, saan tayo pupunta? Sa Layang Accommodation. Yan, sa Layang Accommodation, mag-visit tayo doon and makikipag-chikahan. Charot. Barangay Sokalan, Barangay Masagana, El Nido, Palawan. Okay, ano, nasan yung matahimik? Ito, tahimik sila. Tahimik sila. Kasi pala pakita ko sa inyo bakit sila tahimik. Nag-iingay naman. Ito yung dinadaanan namin. Kaya barangay tahimik dahil tahimik sila. Papunta sa
Hotel&resorts resort sa Kadlaw. Isang way lang po ito yung papunta parang pag private na lang na dadaan. Kasi ito po pupunta ka natin ay resort. Hotel. Hotel. Pinadaanan namin ang The Nest. Yan, si The Nest. May travel agency din dito. Si J. Benito Travels. And nandito naman sa left side si Kadlaw Resort and Restaurant. Nandito na tayo kay Layang. Sana nakapag-makeup man lang ako. Ito po yung breakfast area. Ano tawag dito sa area na to? Parang veranda. May attic kami sa taas. May attic. Makikita mo yung Kadlaw. Yung dagat. Makikita dun sa pinakataas. Ay, ito. This room is good for two. Good for two. Ito yung 3,500 per night. Good for two. Hindi ko man So, okay. Meron siyang mini balcony. Tapos yung bed para sa mga sweet lover. Usually couples yung namin eh. Then, tingnan natin ang restroom. Kasi yung nasa yung kami. Yan. Bango in fairness. Restroom. Tapos may hot and cold shower. Yeah, may intercom, may wifi. May wifi. And ngayon nga, kung halimbawa, naka 50% capacity kami, room service pa ang breakfast instead na dyan. Kasi gawa na sa breakfast in bed pala to. With balcony pa yun mama, pag nagkataon. Papayagan na yung nagsisikip doon. Romantic ang almusal. Anong room yung bibisit natin, ma'am? Kanan. Yan first. Good for? 4. Okay, good for Bunk bed. 4. Hindi rin Bunk bed. Hindi naman ang bunk bed ko. Malaki, pero 4 na tao lang yan. Talaga? Laki nung ay. Yan. So, good for 4. Pero yan ang bed. Pero pwedeng mag-extra person. Pinag-extra, alam kong bayad. Kasi ang CR, isa lang. Sikip sila sa This, how much po itong room na to? 8,000. So parang 2,000 per day ang per pax sa 4. Pagka lean season, hindi na baba ko siya ng 6,800. So lean month's rate is 6,800. Ayan. Hindi rin siya nakaset up.
So, hindi pa sila nakaset up dahil hindi pa sila nag-accept ng guests. We're here at the apartment. So, dito naman tayo mag-visit. Hi! Sorry, medyo natagalan kami dun sa Kadlaw, ang hirap maglakad. Welcome to my vlog, Miss S, hello, the General Manager of APP. Ayan. So, ayan, kasama ko ang Team Airstream. Hello po. Cargo Manager Jing and Cargo Manager Dayan. Kilala mo naman si Darlet, di ba? Sales namin siya dito. Pero si Oliva, no? Si Oliva. Oo. Nasaan na si Grace? Nagbabayad pa ng price. Iniwan kami nung van namin eh. Ay, pero sundin mo kayo. Okay lang yun. Walang problema. Katan ulit ito. Third floor tayo. Pero na-take na nga. Ito kami yung room. Sobrang ganda na. You also invited. Hi! Good afternoon! Good afternoon, ma'am. Good afternoon po! Good afternoon! Maximum 4. For the last is 9.5. One bedroom. We have 7 one-bedroom standard room, standard suite, and then 1 executive suite, and then 2 bedrooms. Yung executive is ngayon lang. Paupuin mo natin si Mrs. kasi hinihingat din siya. Si Lieutenant Bernard, hindi po. Lieutenant Bernard. Air suite team po. Headed by ang magandang si Miss Ganette. Good afternoon. Secret yung pinanggalingan natin. Oo, yung secret. Sige. Yung resort. Gusto ng kitchen of the... ito. Kitchen. Yung table kasi nakita natin doon sa third floor. Pero may table din yan, tsaka yung kukuhan.
sala, kitchen, kompleto pa rin tayo sa may Sa taas, sa mga beds, may TV rin. meron din. Pwede tayo tumuloy. Yung bedroom. Ay, Sama tama-tama. ko si Kuya para makita siya. Oo nga, dito ka kuya, pumasok ka rin, mag-explain ka. Yan. Ito yung Twin bed. Then how much ito? At ito kasama ito sa Premium 16? 15. Sa ngayon. ano eh? Oo, naka-promo tayo ngayon.